Gagawa tayo ng trending na Chocolate Lava Crinkles. Ito ay may chocolate na palaman, so ito ang magiging gooey na lava. Yes, ito po ay chocolatey talaga. Actually, matagal na recipe na ito, pero ngayon lang talaga na nag-trending siya, super dami na ang gumagawa. At ginagawa na din nilang negosyo. Dahil may nag-request, gawin na din natin. And yes, maglalagay tayo ng dulce de leche na palaman. Okay, unahin natin yung ating chocolate na palaman. So, meron tayong gatas, evaporated milk, ayan. Tapos, cocoa powder, cornstarch, konting asin, and instant na coffee powder. So, i-mix na muna natin ito para matunaw yung ating cornstarch. Ayan, kapag natunaw na ang cornstarch, pwede na natin buksan yung ating apoy. Pero ilagay na muna natin yung ating asukal. Tapos, continuous lang pagluluto until maging thick yung texture. And, ayan, eto na siya. Malapot na. Maglagay tayo ng konting vanilla flavor. And, margarine. Ito ay buttercup. I-mix lang natin yan until matunaw yung ating margarine at palamigin natin. Okay, para sa crinkles natin, meron tayong all-purpose flour. Yan. Baking powder. Konting asin. Mix natin yan. Pagka-mix natin, tabi na muna natin yan. Tapos sa separate bowl, i-mix natin dito yung ating brown sugar. White sugar. Pwedeng ano lang, kung wala kayong brown sugar, pwede na white sugar lang lahat. Tapos yung ating cocoa powder unsweetened. Cooking oil, konting instant coffee powder, vanilla flavor, tapos i-mix na muna natin to. Ngayon naman ay maglagay tayo ng itlog, pero 1 egg at a time, tapos i-mix natin after each addition. So 1 egg, and then mix natin to. So, next ay lagay na natin yung ating flour mixture. And, para hindi siya sumabog, i-mix na muna natin siya na hindi pa naka-on yung ating mixer. So, i-mix na natin to until ma-incorporate lahat ng ating sangkap. Ayan, so eto na yung ating dough. So, cover natin to at ilagay natin sa freezer until maging firm siya dahil malambot pa siya. Mahihirapan tayo na bilugin siya. Ayan. Ayan, so eto na yung ating chocolate na dough. So, mag-scrape tayo. Ito ay 1/8 cup na measuring cup. Ayan. Ayan. Bilugin natin. So, yes, nag-lightly grease ako ng kamay para hindi masyadong madikit. Ayan. Tapos, i-coat natin ng powdered sugar. Ayan. And then, ilagay natin dito sa ating cupcake liner. Okay, yung size or timbang ng ating mga binibilog ay approximately nasa 41 grams. Pero mas better kung gawin mo siyang 45 grams para hindi pandak yung ating mga crinkles. Okay, ito na muna yung first batch natin dahil sa turbo broiler ko ito lulutuin. So, mamaya sa improvised oven naman yung kaldero natin. Okay, so ang gagawin na natin ay pe-press natin siya. Gumawa tayo ng butas sa gitna. So, parang malaki o malapad yung spoon na nagamit ko. So, gamit lang kayo ng mas maliit nito. So, isa lang na muna natin to. Kung turbo broiler ang gamit mo, i-bake ito sa 100 degrees Celsius for 15 minutes. And after 15 minutes, eto na po siya. Ayan, eto na siya. So, i-press natin yung gitna habang mainit pa dahil umangat din siya. So, medyo nawala yung butas natin. Palamigin na natin yan, tapos paglagay na tayo ng ating chocolate na palaman. Ito naman ang lulutuin natin sa improvised oven or sa ating kaldero. So, ang gamit ko ay yung bottom ng malaki kong steamer. So, ito yung nasa loob. Metal na mapapatungan lang.
Tapos, ilagay natin ito dyan. Ayan. And then, takpan natin. Tapos, ay lutuin natin ito for 15 to 20 minutes over medium-high heat. And eto na po siya after 20 minutes. And yes po, ang recipe natin ay pwedeng lutuin sa oven talaga. And kung meron kang air fryer ay pwede din po. Ayan, same din. Yung gitna ay i-press natin. So, ngayon, lagyan na natin ng palaman. So, eto yung tsokolate natin. Ayan. Ooh. Dito naman, alala nyo, may dulce de leche tayo. So, dulce de leche ilalagay natin. Kung may yema kayo, pwede, or caramel, or white chocolate, pwede. Ayan, so tikman na natin. Wow. Okay, super gooey yung ating chocolate na filling and yung ating crinkles. Masarap yung timpla ng ating mismong crinkles or yung cookie natin. And soft and chewy siya. See, kahit walang oven, kayang-kayang gumawa. Okay, next yung dulce de leche natin. Ito yung dulce de leche natin. Alam nyo, gustong-gusto ko ang dulce de leche as palaman dahil napaka-versatile niya. Bagay siya sa lahat. Actually, request ng mother ko na kung pwede, dulce de leche kasi paborito niya. Sarap. Alam nyo, maraming pwedeng palaman ang crinkles. Pwedeng cream cheese. Ako nga pala, may cream cheese ako, lagyan natin. Ayan, yung cream cheese ko na sobra. Tapos, maglagay tayo dito. Buti nila, hindi ko pa nalagyan lahat ng palaman. Ayan. Try natin. Bagay din siya. Dahil diba yung crinkles natin ay sweet. Tapos, medyo salty naman yung ating cream cheese na palaman. And, pwede na kung gusto nyo, peanut butter or strawberry jam, pwede. And, kahit yung cream cheese natin, pwedeng lagyan nyo ng ibang palaman gaya ng strawberry or ano bang bagay dito. Yeah, basta pwede kayo mag-experiment sa mga palaman. And, yung crinkles naman, pwede na, like red velvet na crinkles, or pwede ube na crinkles. So yes, kung gusto nyo na mas maliit, okay din, para bite size lang. Pero hanap kayo ng maliliit na molde. Ito ang sa improvised oven natin na crinkles na iniluto. So tignan nyo. See? Oh, see? Okay siya, diba? Ito ay 20 minutes ko iniluto over medium-high heat. So okay naman siya. Yan. Ito naman yung sa turbo broiler. Oh. So, luto-luto talaga siya. Ang maganda sa crinkles kasi na recipe, kahit saan pwede mong lutuin. Kahit sa toaster, oven toaster, kung may toaster kayo, pwede. Or sa frying pan. Pero, kung gusto nyong magluto gamit ang oven toaster or frying pan, hindi ganito. Yung talaga, yung bilog lang, hindi yung cup size. Pero kung gusto nyo, gumawa tayo ng panibagong recipe video for chocolate crinkles na kawali lang ang gamit or oven toaster, sige, comment na kayo kung gusto yung gumawa tayo. So yes, nag-request ito. Sana nagustuhan mo ang recipe natin. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!